Hello guys! Hello Pilipinas at sa lahat na nanonood sa buong mundo. Ito si Mike Padua at natuloy tayo sa pinaka-latest update na yung araw ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 11 hanggang 13, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon po, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Mukhang nandyan pa rin mga pabugso-bugsong ulan, dala ng habagat. Maganda naman po dahil hindi naman po umaabot sa alarming levels, lalo na dito sa Bicol. Nasa 5 to 10 millimeters lang po ang ulan, especially dito sa Naga. At sa ibang areas naman, tulad ng Mimaropa, yun medyo mataas ang amount of rainfall, lalong-lalo na rin sa kanluran bagay ng kanluran Luzon, at Bataan, Zambales, Occidental Mindoro, medyo mataas po ang mga ulan. Lumalampas po ng 50 millimeters up to 100. Okay? So, medyo mapanganib po sa mga mabababang lugar na magkakaroon ng pagbabaha at sa mga nasa slopes ng mga bundok, baka magkaroon ng mga landslides. So, mag-ingat lang po kayong lahat. So, ito po ang latest GovSat na ginawa natin kaninang hapon. At ito po ay valid hanggang bukas, Huwebes, Independence Day. Okay? At gaya na sinabi ko, itong si LPA 92W dati ay pakasalabas na po ng PAR maging bagyo at nangyari po. At isa na po siyang ganap na tropical storm. In-upgrade na po ng Japan Meteorological Agency ng unang bagyo for 2025, 2501, also known as WUTIP. Okay? Yan po ang international name. At kasalukuyan, papalapit na po siya sa may Hainan Island ng katimugang China. At inaasahan po ito magla-landfall bilang isang severe tropical storm o malakas na tropical storm na posibleng maging 85 o 95 kph ang kanyang lakas bago mag-landfall sa southern o western Hainan. That will be sa darating pong Friday the 13th o na yung Biyernes. So mag-ingat po yung mga naka-stay sa Hainan, yung mga nanonood sa atin. Please take all necessary precautions dahil po medyo magdadala itong malalakas na ulan at medyo mag-i-increase na rin yung damaging winds. So, mag-iingat po kayong lahat dyan. Dito sa Pilipinas ay medyo okay na po tayo although meron pa rin tayong habagat. Okay, apektado pa rin ang Mimaropa, Western Visayas hanggang sa Eastern Visayas ay nagpapenetrate po itong stationary na habagat dahil po kiwutip at ng isang mahinang LPA 94W. Dito sa Bicol, nagkakaroon pa rin tayo mga in every a few hours may mga padaan-daan pong mga ulan at in a few seconds or minutes stop naman po siya kaagad. Okay? And then dito po sa may Hilagang Luzon may mga dumadaan pa rin ng thunderstorm sa hapon ng gabi. Dulot po yan ang tinatawag nating monsoon trough na kung saan naka-embed yung dalawang weather systems. Ang mangyayari po kay 94W ay patuloy ang kanyang mahina na sirkulasyon. At ito po ay tatahak patungong Taiwan within the next 24 to 36 hours at baka malusaw lamang po sa mga susunod na isa at dalawang araw. Ang mga computer models ay walang pinapakita na ito ay magiging ganap na bagyo. So mananatili lang po siyang LPA hanggang ito ay malulusaw. Okay? At samantala, sa mga susunod na araw simula sa Huwebes, Biyernes, na yung weekend ay mag-start ng mag-improve ang ating panahon. Hina na po yung habagat. Patungo na po tayo sa tinatawag na monsoon break. Pag sinabing monsoon break, balik na sa dating ating panahon. Fair weather. Ibig sabihin, sa umaga, maaraw, sa tanghali, makulimlim, paghapon, baka may chance sa mga pag-ulan or thunderstorms. May mga times na wala naman thunderstorms sa hapon. So, depende po yan sa mga lugar ninyo kasi isolated po itong mga thunderstorms. So, pwede daanan kayo o hindi. Okay, ito po yung latest fast animation mula sa cyclonicwx.com at nakita po ninyo dito sa latest Himawari 9 satellite loop. Itong mahinang LPA sa may east of Isabela.
Okay, roughly 500 kilometers to the east. At ito po ay patungo sa northwest at inaasahan pong dadaan po ng Taiwan. Samantala, ito po yung si tropical storm, may international name na Wutip. At inaasahan po itong maglalandfall dito sa Hainan sa darating pong Biyernes. So yan po ang pinapagitan itong isang bagyo. At sila ang dahilan kung bakit meron pa rin tayong tinatawag na hanging habagat. So in-enhance po nito ang habagat sa ating lugar. Okay? At ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com. At nakita po ninyo yung mga animated lightning strikes. Yan po yung mga cloud-to-cloud o cloud-to-cloud lightning. At yan dark gray, yan po yung mga thunderstorms na pasulput-sulput po sa iba't pang bahagi po ng ating bansa. Tulad dito sa Naga, meron pa rin mga paulan-ulan ngayong gabi. But bukas hanggang sa Friday, unti-unti na po ito mag-i-improve ang ating panahon. Kayo may mga balak sa weekend, walang problema po dahil balik na po sa dati ang ating panahon. Back to fair weather conditions. Now, ito po yung latest Wutip multi-track mula sa typhoon2000.ph at sa Integrated Multi-Agency Tropical Cyclone Forecast page na ka-embed po sa ating site. At kita po ninyo, lahat ng agencies nag-agree na ito ay may posibilidad na mag-landfall dito sa gitna or kanluran bahagi po ng Hainan, pero pati yung katimugang bahagi ng Hainan apektado. So, expect po dyan na mabagyong panahon simula bukas hanggang sa pag-landfall sa Friday. At sa ating latest sa ulan, ito po yung 24-hour rainfall accumulation forecast for the next 5 days hanggang Lunes. So, bukas, Huwebes, ay mananatili pa rin mga pabugso-bugsong ulan sa kanluran bahagi po ng Luzon at sa Occidental Mindoro, lalong-lalo na po. At dito rin po sa may coastal areas ng Zambales like Iba, posibleng umawat po ng up to 100 mm ang ulan. The rest, nasa 30 to 50 mm ang inaasahan. Dito sa Bicol, ay unti-unti na pong bubuti. Although, dito sa Naga, okay naman po. Maabot lang po ng 5 or less than 10 mm ang ulan. Okay, samantala yung coastal waters ng Camarines Sur at Albay ay pwede pa rin umabot hanggang 30 mm ang 24-hour na ulan. So, nasa normal range naman po yan. Kasi ang nakakawari, pag 100 pataas, yan talaga mag-cause ng mga pagbaba o 50 to 100 sa mga laging binabahang lugar. Okay, samantala sa Visayas, Palawan, Mindanao, improving na po ang weather bukas. Samantala sa Friday, much improved na po ang panahon, lalo na sa Bicol at sa ibang bahagi po ng Hilaga at Gitnang Luzon kasama po Metro Manila dahil po sa pagbalik na po ng fair weather. So magkakaroon na po tayo ng tinatawag na monsoon break sa susunod na isang linggo. Okay? Sabado, Linggo hanggang Lunes ay balik na po sa dating kulay ng mga ulan. Yan pong light blue na yan ay up to 6 to 8 mm lamang po. Sa balik na sa dati, mga usual thunderstorms lang po sa hapon ng gabi ang inaasahan natin, which is normal pag panahon po ng tag-ulan dito po sa tropical region katulad ng Pilipinas. Now, sa wind forecast, ayan po yung LPA 94W. Tomorrow afternoon, inaasahan po itong malulusaw at mag-accelerate dito po sa may area ng Batanes patungong katimugang Taiwan. Ito na po si bagyong Wutip. Unti-unting lumalapit sa katimugang Hainan. Ang habagat ay mag-retreat na po dito sa may bahagi nito ng West Philippine Sea. Now sa Friday, yan na po, landfall sa may Western Hainan, si Wutip. Yung LPA ay sasama na po sa southerly wind flow o southwesterly wind flow sa may area po ng Taiwan. And sa Pilipinas, magiging kalmado na at mula sa silangan ng hangin sa may Visayas at Mindanao, samantala po sa may Luzon, galing pa rin sa katimugan ang ihip ng hangin pati sa Palawan. Pero improve na po ang weather sa Friday. Lalo na po sa Sabado at Linggo hanggang sa Lunes ay kalmado po hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin
ang ating bansa except for Batanes, mula pa rin sa mahinang habagat. Okay, so ito na po yung tinatawag nating monsoon break. Habang walang bagyo ay manatiling normal po ang ating panahon na may tsansa ng mga hapon-hapon o gabi-gabi na mga ulan dulot ng localized thunderstorms. Now, sa wave forecast for the next 5 days hanggang Monday. So, bukas, Huwebes, meron pa rin malalaking alon dito na pwedeng umabot po ng 2 hanggang 4 na metro dahil po sa habagat at presensya nitong bagyong si Wutip na kung saan yung hangin o yung alon malapit sa kanyang sirkulasyon o sa may malapit sa kanyang sentro ay umaabot ng 4.5 meters. So, medyo delikado sa lahat ng sasakyan pang dagat. Samantala, dito sa may West Philippine Sea, medyo panganib pa rin ang alon. Mula 2 hanggang 3 metro ang laki ng alon. So, delikado sa mga maliliit at katamtamang nasasakyan pang dagat. Samantala, dito sa may central waters ng ating bansa ay mananatiling less than 1 meter ang alon. Sa East Philippine Sea, up to 1.5 meters. Pero suitable naman po ito para mangisda at maglayag sa karagatan. Sa susunod na 4 na araw hanggang Monday ay unti-unti na pong bubuti ang ating alon. Ang wave heights dito sa East Philippine Sea hanggang 1 metro lamang po. Light po yan. Dito naman po sa central waters ng ating kapuluan, sa Sibuyan Sea, Visayan Sea, Sulu Sea, okay, Ragay Gulf, ay mukhang kalmado hanggang kalahating metro ang laki ng alo, which is very light and suitable for fishing and sea travel. Dito po sa may West Philippine Sea, walang problema. Mula kalahating metro hanggang 1.5 meters ang laki ng alon, light to slightly moderate ang alon. So, walang problema po na yung darating na weekend hanggang next week. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest update natin. Wala tayong problema. Palayo na yung mga weather systems. Yung ating panahon, may umuulan pa rin ng habagat hanggang bukas, but sa Friday onwards, okay na po ang panahon. Back to fair weather status. Okay, and magkikita ulit tayo na yung weekend sa another update. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palo magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.